guys, good morning. Ay, pa unayin, Diyos ko. Ite, recover ko pa lang kiniwamaws. Good morning, guys. Sada nag-send kanyak. Dito nga video. Inapo ya. Magpay dito na good morning na na. Paunayin na Napanaginipang kita. Ang paunay na lang panaginipang kita. Ang paunay ay. Pagkabay na lang nga ruday. Ang paunay kan. May isa ka mga jackpot. Ay, ang paunay ay. Ano gagawin natin yan? Matutulog ulit. Ang paunay ay. Kariling ta matulog naman ay. Ang paunay ay. Kasi kailangan natin tumayod. Paunay ko nga po. Ay, ang paunay. Maunay na po kaya ano dati apo agad awan ti saksakit tinagam ko kadakwadang di akong maawatan ti panagtaray ti lubaw. Gusto ka tayong malaya ti pinagpulpuli gusto ti lubong itataon no sa balin ti panagtaray na. Ay paunay ay. Awan ti luksa ko kati kito yung dati taray ti lubong ti jak mawatan at paunay ay. Ay makapaapal. Mag-breakfast muna tayo, tapos trabaho ulit. Apo, unayin. Mag-breakfast na. Mag-breakfast mo. Apo, ikaw ang breakfast mo na na. Apo, unayin ka. Hi, guys. Good morning, everyone. Nay, apo, unayin ka. Apo, unayin jackpot, nay. Naman, masarap kasi. Apo, unayin. Rain. Nagpasok ulit naman. Tsaka yun. Apo, unayin. Apo, unayin. Shout out, apo, di kiti inararam ko. Ay, apo, unayin. Takay ka babae, ah. Amo yung magkayam ti agad jazz. Paunay ay. Diyos ko aya. Ano magayam kahit unay iti gwapo. Sapay kasta kayo. Ilan nyo man nay. Sumiksik sa akin kapag ano. Paunay ka. Nasisili niya na ano. Narinig niya na may kumukulog, tapos kumikidlat. Napipil niya parang umuulan talaga. Siksik ka ng siksik. Paunay. Siksik ng siksik sa paunay kang gayay. Hindi siya maingay, hindi siya soft lang siya. Parang nakakatulog ka talaga sa sounds niya. Tapos, pagkatapos ko, gawin na ano. Paunay. Ang may tiririyak. Nagsapa nagpenga nag-ring. Sige nga. Isa ka sweet yung magitam. Paunay. Orang kita. Sa bote. Apo dumede. Orang kita natoy. Orang kita nyumela. Orang kita nyumela babae. Amo yung mag-aam niya ka jazz.